Howdy mga Poldy! Welcome back sa Polden's Vlog. At sa vlog na ito ay pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakapaborito kong gawin, ang magluto. At ngayon, magluluto tayo ng tuna pasta. Bago yan, kung bago kayo sa channel ko, huwag niyong kalimutang i-like, i-share, at subscribe. At hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video ko. Ano? Tara, luto tayo. At bago yan, narito ang ating mga ingredients. Since gagawa tayo ng tuna pasta, hindi pwedeng mawala ang tuna. Okay? Yan ang isa sa mga main ingredient natin. Of course, hindi rin pwedeng mawala ang pasta. Okay? Pasta. At gagamit tayo ng garlic, lemon, yung juice ng lemon, at gagamit din tayo ng fresh parsley. And, of course, gagamit tayo ng capers. I will explain to you later on ano ba ang gamit ng capers.
Ano ba ang capers? According to Wikipedia, ang capers, it's an edible plant na yung flower niya. And saan ba ginagamit ang capers? So some countries, they're using capers as additional seasoning. Instead of adding salt, they are using this capers. Okay? So ngayon, sa menu natin, maglalagay tayo ng capers. Nagustuhan nyo ba ang niluto natin? Kung nagustuhan ninyo, please like and share nyo itong video na ito sa mga kaibigan ninyo. At mag-comment na rin kayo kung meron kayong mga suggestion, ideas na gusto nyong ipaluto. Kita-kits sa sunod nating video.